Magandang araw mga ka-Agham. Ngayon ay pagpapatuloy ko ang aking tutorial on the law of motion, which is the third law of motion, ang panguling law of motion. The law of interaction. Sabi sa law of interaction, for every action there is an equal and opposite reaction. Ibig sabihin, sa kada action na ginagawa natin, merong equal na reaction and opposite na reaction na nangyayari. In simple terms, this means that every time two objects interact, they both exert the same amount of opposing force on each other. Ibig sabihin mga ka-Agham na kapag ikaw ay nag-push ng isang bagay, magbibigay siya ng opposite force nung binigay mo na force sa kanya. Halimbawa, kapag ikaw ay naglalakad, there is an interaction. Ang action ay yung paglalakad ng iyong paa at pag-push niya sa ground. Ang reaction ay yung pag-push pabalik ng ground sa iyong paa. So, meron silang interaction. There is an equal and opposite reaction. Kung anong force sa binigay na yung paa, ay same din ng force na ibibigay ng ground sa yung paa. Kagaya rin yan ng pagtakbo. Meron pa rin interaction. Halimbawa, kapag ikaw ay nakaupo, ang chair ay nagbibigay din ng reaction sa iyong action na pag-upo. So, meron pa rin interaction. Kapag ikaw ay nakahiga, ang katawan ay nagbibigay ng action doon sa may bed. Ang bed ay nagbibigay ng reaction sa iyong katawan para i-hold ka ng bed. Kapag ikaw ay pumapalakpak, magbibigay pa rin ng equal forces ang iyong kamay tuwing ikaw ay nagpapalakpak. Mayroon pa rin action and reaction na nangyayari. Kapag ikaw ay nagtutulak ng bagay or nagtutulak ng wall, ang wall ay nagbibigay pa rin ng action kung anong binigay mo na pag-push doon sa may wall. Kapag nagkaroon ng collision between cars, meron pa rin action and opposite reaction na nangyayari kapag nagkakaroon ng collision. Kaya malaki ang impact. Dahil minsan, kapag malaki ang car at maliit ang isang car, mas malaki yung impact, opposite reaction dahil doon sa collision. Ang law of interaction ay pwede rin siya sa mga sports. Kung mapapansin nyo ang pag-dribble ng bola, may interaction pa rin dyan. Ang iyong paa, may interaction pa rin dyan. Pagkaya ng volleyball, spike ng volleyball ng iyong kamay sa bola, meron parang interaction dyan. Soccer, ang pagsipa ng paa sa bola, meron parang interaction dyan. So, I hope na intindihan nyo ang law of interaction dito sa simpleng explanation ko ng Newton's law of motion. Sana ay may maintindihan kayo mga ka-Agham. Hanggang sa muli, paalam!